yung sabi ni sir na ano na daw, approve na daw, meron na yung Children's Hour at Best Gift Foundation. Nag-iyak na nagpalakpakan ang mga nanay at saka yung mga bata. Akala nila totoo na yung nandito na ba. Ang reaction ko po, ma'am, speechless, nag-iyak sa tears of joy talaga, ma'am. Sabi ko nga sa anak ko, ay salamat, na answered prayer na talaga.